Pinoy Bus Driver TV. Doon sila kami dito tayo sa ano, ako sa Maran, Amang Resort. Southbound Airport.
Lagi ukse sa limpanan sa sentro.
Dalaga. Grado. Diretso ato na yung diretso ato. Mambo na. Mambo. Ayaw nga nung kasabay mga tumami ng musa. Maliwanag ang kasala ng musa. Mawala-wala. Mawala na sa ulit. Ayaw ko sa tambo mga kora. All cities. Ang gabi. Mula siya ang pagbilang sa siya. Talas doon. Maabot. Gusto naman sa pagbilang. Ito ang tambo. Mosing. Pagkura. Masaraw. Meron palang pender kung sir, kung lang mas bata is go. Saraw.